Isang pamilyar na mukha ang nakangiting sumalubong sa akin sa sala. Hindi ko pa sana siya makikilala kung hindi dahil sa endearment na ginamit niya. Siya lamang ang bukod tanging tumatawag sa akin ng ganong pangalan. Yuan? The one and only, he said smiling from ear to ear. Humakbang siya palapit sa akin at bigla na lamang akong niyapos. Hindi alintana ang mga magulang na nakamasid sa aming dalawa. Naramdaman ko na lang na umangat ako sa ere. Tumemanke, I heard him whispered in my ear. Ano daw? Tigilan mo ang mga French words mo, Yuan. Nandito ka ngayon sa Pilipinas. Sa tangkad niya ay nangawit ang liig ko sa pagtingala sa kanya. Ang layo niya sa makulit na batang lalaki na madalas kong piktosan. He's all grown up and manly. Namiss naman talaga kita. Ako ba? Hindi mo namiss? Hindi, at bakit Gigi na lang? Nasaan ang ate? Isang taon lang naman ang tanda mo sa akin. Napakamot siya ng ulo. Matanda pa rin ako sa'yo. Pero hindi na tayo mga bata katulad ng dati. So pwede na ba akong manligaw sa'yo? Hindi ko gustong ipasok sa isip ang ibig niyang sabihin. Siya pa rin ang maloko at pilyong Yuan na nakilala ko. But once again, I noticed he was looking at me quite differently. At biglang naging mailap ang pakiramdam ko. Kung sino ang mabubulot na pangalan, siya ang manilibre ng lunch. KKB na lang. Hay nako, umiral naman ang kakuriputan mo, Tyrone. Hay, practical lang akong tao. Sa hindi inaasahang pagkakataon ay muli kami nagkasama-samang lima. Isang business seminar ang dinuluhan naming magkakaibigan sa isang sikat na hotel. At dahil nga na-board na sa haba ng program, sa pangunguna ni Jared ay isa-isa kaming nagpulasan at nagdesisyon na kumain na lamang. Ang lakas ng tawa ni Jared nang mabunot ang pangalan ni Tyrone. May balat ka talaga sa puwet. Ipinakita pa nito sa kaibigan ang hawak na ebidensya. Napakamot na lamang ng ulo ang binata. Mga busog naman kayo, hindi ba? Mag-snack na lang tayo. Sky is the limit daw, sabi ni Tyrone. Wika ni Vince na pinamigay ang mga minubok sa bawat isa. Ano ba ang pinakamahal nilang pagkain dito? Pang-aasar naman ni Ryle. Napailing na lamang ako nang makitang pasimpleng tinago ni Jared ang mga papel na ginamit sa palabunutan. Sabi ko na nga ba, nandaya na naman siya. Can I take your order, sir? Biglang natahimik ang mga kaibigan. Nang magangat ako ng mukha ay isang magandang waitress ang nakangiting nakatunghay sa amin. Steak for me, Jared said, giving her a devastating smile. Sa akin din. Magkasabay na wika naman ni Ryle at Vince. Water please. What? Pinukol siya ng table napkin ng tatlo. 5 steaks and bottle of red wine. Ako na mismo ang umorder para sa mga kaibigan. Is that all, sir? Yes. I couldn't help but smile. Nakakahawa ang magandang aura ng babae. Nakasunod ang tingin ng lahat habang papalayo siya. She's a babe. I like her smile. Nice legs. Agree. Kung makapagsalita kayo ay parang wala kayong mga asawa. Sita ko sa mga kaibigan. Hindi masamang humanga. Katuwiran ni Vince. Agad namang sumang-ayon ang lahat. Ako binata pa. Wala akong sabit. Oh, si Cyril paparating. Sabay turo ni Jared sa likuran ng binata. Halos mabali ang liig ni Tyrone sa paglingon. Muling naagaw ang atensyon namin sa ingay na nilikha sa kabilang table. Nabitiwan ng isang babaeng customer ang kanyang clutch bag at nahulog yun sa sahig. At dahil malalim ang neckline ng suot niyang blouse, halos masilip ang kanyang malusog na dibdib nang yumuko siya. Halos hindi kami kumukurap habang nakamasid. Aminado ako na yun ay isa sa mga nature ng lalaki na mahirap minsan iwasan. Mark, napuwing yata ako. Daing ni Tyrone habang patuloy na kinukuskos ng kamay ang kaliwang mata. Paglabas namin ng hotel ay sinalubong kami ng malakas na hangin. Makulimlim kasi ang panahon at tila nagbabadyang umulan. Kinakarma ka na kaagad, react ni Ryle. Nakitawa naman sina Jared at Vince. Kung magsalita kayo ay parang ako lang nanilip kanina. Huwag mong kuskusin, baka lalong ma-irritate. Pinigilan ko ang kamay niya at bahagyang in-examine ang kanyang mata. Wala akong dalang eye drops. Sumama ka na lang sa akin sa ospital.
Lagot kang Tyrone ka, paniguradong kukunan ka lang ng dugo ni Mark, pananakot ni Jared. At magdudonate ka ng 3 bag, sigunda naman ni Vince. Kung ikaw kaya ang injectionan ko, Vincey boy. Tyrone, sasabay ka ba sa akin? Naiinip na tanong ko nang sumilip sa bintana ng sasakyan at ubiling sumakay ang kaibigan. Mark, mangako ko sa akin na walang kuhanan ng dugo ah. Para kang sira. Naninigurado lang. Pagdating ng ospital ay hindi nakaligtas sa akin ang pasimpleng bulungan ng mga nakakasalubong na staff. Nananadya naman na inakbayan ako ni Tyrone at nakakalokong idinantay ang kanyang ulo sa aking balikat. Anong arte yan? Panindigan na kaya natin. Sapak, gusto mo? Iniyamba ko sa kanya ang kamao ngunit tinawanan lang ako ng loko. Makalabas pa kaya ako ng buhay dito sa ospital mo? Ang sama kasi ng tingin sa akin ng mga staff mo. Aba, may fans club ka pala dito. Isang kumpul ng mga kababaihan ang nilagpasan naming dalawa. Bago pa kami makarating sa opisina, hinarang ako ng isa sa mga kapwa ko na doktor. Dr. Mendoza, I would like you to meet Dr. Joanna Fernandez. She's our new resident Ubigayni. Pleased to meet you. Anya at inabot ang kanyang kamay sa akin. Mark, siya yung babae kanina sa hotel. Kung siniswerte ka nga naman. Pasimpleng bulong ni Tyrone. Kaya pala pamilyar ang kanyang mukha. Doktor din ba siya? No, he's friend of mine, Tyrone. Mabilis na inabot ng kaibigan ang kamay ng babae. Pwede bang ikaw na lang ang gumamot sa akin? Tyrone, she's an OB-GYN. Pareho lang namang doktor yun, di ba? Hindi napigilang bumingis-ngis ni Dr. Fernandez at tumingin sa direksyon ko. Mukhang magkakasundo tayong dalawa. Mark, I think she likes you. Pagkakataon mo nang magka-love life. Muling bulong ni Tyrone. Shut up! Ako naman ito si Gian. What? Mabilis na umiling si Tricia na may pilyang ngiti sa kanyang mga labi. Tila alam ko na kung anong tumatakbo sa kanyang isipan. Hindi ka ba uuwi? Siguradong hinahanap ka na ng asawa mo. Alam niyang nandito ako sa talyer. Mabilis na inagaw ko sa kanya ang malaking yabe at nagdududang tinitigan ang pinsan. Magmula ng ikasal sila ni Jared ay tuluyan na niyang ipinaubaya sa akin ang pagpapatakbo ng talyer. Ngunit paminsan-minsan ay sumasaglit siya roon upang tumambay. At alam ko rin na nagagalit si Jared sa tuwing magkakamansya ng grasa ang mga kamay mo. Bakit kasi hindi mo nalang ipagawa kay Bogard yung kotse mo? Nangangati ang mga kamay ko na magkalikot ng makina. Hayaan mo na lang ako, minsan lang naman. Bahala ka. Hinayaan ko na lang si Tricia sa kung anong trip niya. Di hamak na mas matigas ang ulo niya kaysa sa akin. Sumasailin ka na pala ng babysitting? Kunot noong nag-angat ako ng mukha at sinundan ng tingin ang iningusto niya. Tumingin sa direksyon namin si Yuan at nakangiting kumaway. Yang damulag na yan? Ibi-babysit ko? Parang ganun na rin yun. Sa'yo siya iniwan ng parents mo. Ibig sabihin lang ay ikaw ang mangangalaga sa kanya habang nagbabakasyon siya dito sa Pilipinas. Tila may kung anong pumitik sa ulo ko nang maalala ang tungkol doon. Hindi naman ako makapagprotesta sa mga magulang at kahit siguro tumanggi ako ay hindi rin naman nila ako pakikinggan. Isang malaking pasakit para sa akin ang pagdating ng binata. Imbis na wala akong alalahanin, nagkaroon patuloy ako ng responsibilidad. Hanggang kailan ba dito si Yuan? Tanong ni Tricia. Hindi ko alam. Sa tuwing itatanong ko sa kanya, madalas niyang sinasabi sa akin na hindi na raw siya babalik ng Paris. Good luck sa'yo, insan. Naway magkaroon ka ng mahabang pasensya pagdating sa kanya. Mukhang maloko. Gusto ko na nga ipatapon sa Batanes eh. May kakilala ka ba na taga ron? Muling tumingin si Yuan sa kinaroroonan namin. This time, kinindatan naman niya ako. Ang lakas ng tawa ni Tricia. Mukhang malaki ang tama sa'yo, Gian. Hindi naman maipinta ang mukha ko. Kahapon pa ako dinadaan ni Yuan sa pagpapakyut niya. Hindi ako pumapatol sa bata. Bata? Ikaw na rin ang nagsabi na damulag na yan. But in fairness, gwapo siya. Pwede nang lumebel kay Mark. Mas gwapo pa rin si Mark. I think mas cute si Yuan. Gwapo ang gusto ko at hindi cute. Ikaw ang bahala, pero insan, if ever mabasted ka kay Mark, kay Yuan cute ka na lang.
Sigurado pang may future ka. Ewan ko sa'yo. Tumayo ako sabay walk out. Hindi ako madaling mapikon sa mga simpleng biro. Pero hindi ko maintindihan kung bakit kapag ang topic ay tungkol sa posibilidad na rejection sa akin ng Mark ay nagiging sensitibo ako. Siguro dahil alam kong hindi malayong mangyari yon. Pasaway naman kasi itong puso ko at ayaw bumitiw kay Mark. Mga bata lang kasi kami ay umusbong na ang pagsintang na tangi ko para sa kanya. Gayon din naman si Trisha. Parehong lumalim ang nararamdaman namin para sa binata, lalo nang tumuntong kami ng high school. Baliwala sa aming dalawa kahit pagtingin kapatid lang ang turing niya sa amin. Ngunit hindi ko naman inaasahan na hanggang ngayon ay mabitbit ko ang damdaming yon. Mabuti pa si Trisha at nakahanap na ng isang Jared. Ako kaya, may dumating pa kayang isang tao na magpapabago ng tibok ng aking puso? Gigi, ibinili kita ng lunch, baka kasi nagugutom ka na. Bigla na lamang sumupot si Yuan at inilapag sa harapan ko ang bitbit niyang mga pagkain. Wala sa loob na sinipat ko ang suot na wristwatch. Masyado pang maaga para mag-lunch. Alas 10 pa lang kasi ng umaga. Wala pang 2 oras ang nakaraan nang kumain kami ng agahan sa bahay. Ganun ba? Mamaya mo lang kainin kapag nagutom ka na. May microwave ka naman sa office mo. Bago ko pa mapigilan si Yuan ay dire-diretso siyang pumasok ng opisina bit-bit ang mga biniling pagkain. Ang sarap palang tumambay dito. Maraming pagkain. Ngumunguyang wika ni Trisha habang inaabot ang malaking supot kay Bogard. Mukhang lahat ng naroon ay nabiyaan ng grasya. Bossing, salamat sa merienda. Bago patuluyang mag-init ang ulo ko ay inabala ko na lang ang sarili sa pagtatrabaho. Hindi na rin naman ako muling nilapitan ni Juan. Bagaman nakikiusyoso siya sa gawain sa talyer, may mga pagkakataon na nakakatulong din siya sa mga taga ron. Juan, umuwi ka na. Wika ko nang hilain pa ba ang roll up. Ako kasi ang nakatoka sa pagsasara ng talyer. Ikaw, hindi ka pa uuwi? May dadaanan pa ako. Pero Gigi, Yuan, pumayag na kung samahan mo ko rito sa talyer at hanggang doon ka na lang. Tinungo ko ang nakaparadang motorsiklo at sumakay. Kaysa ubusin mo ang oras sa pagsunod sa akin, bakit hindi mo na lang sulitin ang bakasyon mo sa paglilibot sa ibang lugar? Siguradong mas mag-e-enjoy ka pa. Walang likod-lingon na pinaharurot ko ang Ducati. Mula sa side mirror ay nakita kong nakatanaw lang siya sa akin. Bakit ikaw lang? Nasaan sila? Nagkibit-balikat lamang si Cass. Sabay abot sa akin ang kanyang cellphone. Pinabasa niya sa akin ang text message nila Sonny at Gabby. So, tayong dalawa lang ang makikipag-race ngayong gabi? Nagkaroon daw kasi ng biglang appointment ang dalawang kaibigan. Ikaw lang, may problema ang brake ko. Sana pala dinaan mo sa talyer ang motorsiklo ng maayos natin. Ngayon ko lang din napansin. Gian, sasali ka ba? Tanong ni Magiri nang lumapit sa aming dalawa ni Cass. Siya ang race master para sa gabing yun. Magkano? Ang tinutukoy ko ay ang perang mapapanalunan. 20,000. Not bad, kumento ni Cass. Sino makakalaban? Sina Queen, Jay-Z, Ato Andrad. O sige, count me in. Napalingon sa akin si Cass sa sinabi ko. Gian, puro lalaki sila. So, kung wala lang problema ang brake mo, for sure sasali ka rin. Pero wala akong tiwala lalo na sa akin na yan. Sinundan ko ng tingin ang lalaking tinutukoy ng kaibigan. Do kilala ko sila sa pagiging notoryo sa road racing, hindi yun dahilan para ako matakot sa kanya. I know I can beat him. At tiwala kong magagawa kong manalo. Hindi sa pagyayabang, kabisado ko na ang performance ng bawat kalahok. Yun ay kung hindi ka dadayain ni Kin. Gian, naghihintay si Magiri sa magiging desisyon ko. Gian, flat pala ang gulong mo? Paanong? Kanina lamang okay pa yun. Nagdududa na tinitigan ko si Kasa, nag-iwas lamang ng tingin. Magire, I don't think Gian couldn't make it tonight. Okay Gian, better luck next time. Patalikod akong nagmura, pera na naging bato pa. Kapakanan mo lang ang iniisip ko, narinig kong sabi ng kaibigan. Yeah, right. Gayon paman,
masama pa rin ang loob ko. Nasayang lang ilang araw na pagkukondisyon ko sa sarili ko at motorsiklo. Umangkas ka na lang sa akin pag-uwi. No thanks, magbabakasali na lang ako na may madaan ng vulcanizing shop. Gian, wait. Bigla akong pinigilan na Cass. Bakit? May sumusunod sa'yo. Wala sa loob na lumingon ako sa likuran. Medyo malayo na rin ang nalalakad ko. Namulto? Kinilabutan ako bigla sa ideyang yon. Hindi sumagot ang kaibigan at walang kibo na ibinarada ang motorsiklo sa isang tabi. Lumabas ka na dyan kung ayaw mo masaktan! Banta ni Cass. Isa? Dalawa? It's me! Isang anino ng lalaki ang lumabas mula sa likuran ng malaking puno. Boses pa lang ay kilalang kilala ko na siya. Yuan? Hanggang dito ba naman sinusundan mo ako? Nag-aalala lang naman ako para sa'yo. Gian, sino siya? Boyfriend mo? Future fiancé niya? Mabilis sa sagot ni Yuan. Umuwi ka na. Mariin kong utos sa binata. Hindi ako uwi hanggat hindi kita kasama. Umuwi ka na sabi! Kanina pa niya pinag-iinit ang ulo ko sa katigasan ng kanyang ulo. Gian, sumabay ka na sa kanya. Ako na lang magpapaayos ng motorsiklo mo. Ihahatid ko sa iyo bukas. Alam kong mayroon siyang isang salita, subalit hindi ko magawang ipagkatiwala ang Ducati sa ibang tao. I can take care of it, sabat ni Yuan. Pick up naman ang dalakong sasakyan. Hindi na ako tumutol. Gigi, galit ka ba sa akin? Papasok na ako ng kabahayan nang marinig ko siyang magsalita. Nakasunod pala siya sa likuran ko. Ano sa palagay mo? I'm sorry. Katulad ng sinabi ko, nag-aalala naman ako para sa'yo kaya sinundan kita. Umamin ka nga sa akin, Yuan. Pumihit ako paharap sa kanya. Inutusan ka ba nila mama at papa na manmanan ang lahat ng mga kinikilos ko? Yun siguro ang dahilan kung bakit sa lahat ng lugar dito sa Pilipinas, dito mo pa napiling magbakasyon. Ikaw ang dahilan kung bakit ako ngayon nandito at alam mo yan. Get a life! Bigla ko na lamang siyang tinalikuran. Wala akong panahon makipaglokohan sa kanya. Ngunit bago ko pa maihakbang ang mga paa ko, bigla na lamang pumulupot ang mga braso ni Yuan sa katawan ko. When will you ever see me as a grown-up man? Hindi na ako ang batang tabachoy na nakilala mo. Bakit ba hindi mo makita ang pagkakaiba? What's the meaning of this? Isang baritonong boses ng lalaki ang nagpalingon sa aming dalawa ng binata. At mula sa madilim na bahagi ng hardin ay lumitaw si Mark. Kanina pa ba siya naroon? Bitiwan mo siya! Basta na lamang akong hinila ng binata. Halos bumalya ako sa matipuno niyang katawan. Hindi ba masyadong malalim na ang gabi para magligawan pa kayo rito sa labas? Mark? Tila gulat na gulat si Yuan nang makilala ang binata. You're here? Who the hell is this? He's Yuan. Remember the Salazars? The little healthy boy na madalas nakabuntot sa'yo? Hindi ba sa abroad siya nakabase ngayon? He's here for a vacation. Natagpuan ko na lang ang sarili na nagpapaliwanag kay Mark. Very well. Pumasok ka na sa loob. Mariin niyang utos sa akin at saka binalingan si Yuan. At ikaw, umuwi ka na sa inyo. Sa susunod na manligaw ka, pasikatin mo muna ang araw. Pero dito ako tumutuloy ngayon. Agad akong binalingan ni Mark. Kailan pa? Nung isang araw lang. Lalo lamang tuloy nagsalubong ang kanyang makapal na kilay. Pumayag ang parents mo? Actually sila ang may idea nito. Basta na lamang akong itinulak ni Mark papasok ng bahay sa aking pagkamangha. Yuan, right? Sunod-sunod ang ginawang pagtango ng binata. You can't stay here. Maghanap ka ng hotel na matutuluyan mo. Bago pa makapag-react ang pobreng binata ay basta na lamang siyang pinagsaraduhan ng pinto ni Mark. Mukhang kakaiba ang kinikilos ni Doc Mark. Masyadong protective siya kay Gian o baka naman nagseselos lang? Ano kaya ang mangyayari sa dalawang lalaki sa buhay ni Gian?
Abangan natin yan sa susunod na mga tagpo ng ating kwento. Hanggang sa muli, maraming salamat po.